Ever since mag-boyfriend kami ni Jess, noong 2012, mahilig talaga kami mag-simple date lang. Simple date night. Naalala mo yung first date natin? Siyempre, sa Jollibee. Tama. Bali sa Malasiki, Pangasinan yan. Ngayon, 13 years married na kami. At ito ang dinner namin ngayon. Nagde-date kami sa park. Cutie! Pumunta kami sa gas station. Pumili lang ng pagkain. May drinks. Simple lang. Hotdog sa akin. Thinkin yung sekreto namin kung bakit super masaya kami sa marriage. Super mahaba ang marriage namin. Dahil hindi tayo, anong tawag doon? Hindi tayo uma-absent sa pagde-date. Hindi natin ina-overthink yung pagde-date. Siyempre lang. Hindi kailangan extravagant date, ganyan, 'di ba? Na expensive, fine dining, Lagi na lang ganyan. naka-aura, ganyan. Nung unang kasal kami, hindi ako mahilig sa chismis. Sa totoo lang, oh. Tapos, Ibig mong sabihin, tinuruan kita? tinuruan mo Kinumbert ako. kita? Oo. Pag-away mo, galing work, galing kang girls night, ganyan. Sinasabi mo sa akin lahat ng mga chismis. Yun daw, be, tara, may bago. Yan pala ang sikreto sa mahaba-habang marriage. Chismis. Dapat chismoso kayong dalawa. Hindi kayo nagtataguan ng chismis. Simpleng date, simpleng chismis. 'Di ba? Masaya na ako. Basta, ka-chismis kita.